Good Harvest Eatery. Pwede na pagka hindi ka maselan, no? Budget meal naman. Hi, live tayo from Pagbilao, Quezon. Oy, Erickson Solomon. Shout out. Shout out, Paps. Shout out. Mainit pa rin. Oy, Paps. Stanley Alfaro, Paps. Shout out. Ride safe, ride safe. Thank you. Init. Edward Villanueva. Shout out, Pop, shout out. Live tayo. Palsabangon, Pagbilao, Quezon. Kumain muna kami. And Palsabangon. Oy, Pops! Si Moto Rodriguez. Oh, Pops! Anong oras na nakaalis? Yung init pa pala. Init ng biyahe live. Live tayo from Palsabangon, Pagbilao, Quezon. Shout out. Tuesday ng gabi. Wala, nauna kami sa'yo, Pops Edward. Nauna kami sa'yo. Palsabangon, Pagbilao, Quezon. Elvis Portuguese, shout out. Noy from San Jose. Shout out, Noy, shout out. Thank you, thank you. Live tayo, Palsabangon, Pagbilao, Quezon. Oo, Pops. Chill ride lang. Gagabihin na talaga. Alas 8 na kami nakaalis. Kumain kami dito sa ano ba to? Good Harvest Eatery. Budget meal lang, pwede na. Short live habang nagpapahinga. Albert Kadaik, shout out. Watching from Malabon City, shout out, Pops. Shout out. Ang init. Ang init pa rin. Short live lang, short live. Salamat, salamat, salamat. Salamat. Tutuloy na lang kami, salamat. Shout out. Tabo, oh, Paps, sadaan, pero baka magtaggawayin kami. Pagbalik siguro, magtatabo, mag-Cam Norte ulit kami. Ayan, salamat, salamat. Tuloy na rin kami. Thank you.